Ayan, hapon na naman. Ano kayang lulutuin natin ngayon? Ayan, may naisip na ako. Try ko ang pochero. Of course, kailangan natin ng mga ingredients. Kaya, ihanda na natin sila. May kamatis, sibuyas, bawang, ginger, pork, saging, at saka lettuce. Samahan na din ng asin, paminta, at mantika. At tara, magluto na tayo. Ibablanch lang muna natin konti ang pork. Huwag sunugin na. After a minute, kunin agad at iset aside. Kung makikita nyo, nakikipagsagupaan tayo sa pork. Kasi naman, ang mantika pumipisik. Okay, tingin konti sa camera. Ulit naman. Ayan, magigisa na tayo. Unahin ang ginger, bawang, sibuyas, at kamatis. Ayan, make sure na gisang-gisa talaga ang kamatis. Tatakpan muna natin ito for about 3 minutes. At kung malambot na ang kamatis, pwede na nating isunod ang pork. Ayan, haluin mabuti. Alam niyo ba kung bakit kailangan nating lutuing mabuti at gisahin mabuti yung mga bawang, sibuyas at kamatis? Kasi mas nagbibigay ito ng lasa. At ngayon nahalo na natin, lagyan na natin ito ng tubig. Yan. Huwag masyadong punuin. Pagkatapos, ay ilalat natin mag-simmer for about an hour. Yeah. 1 oras. O, haluin konti. At pwede nang takpan. After 28 minutes, yan, pwede mong i-open. Haluin konti. At pag nag 30 minutes na yan, pwede na ilagay ang saging. Yan. Haluin. Sorry, nahihirapan po yung cameraman natin. I-one man show ito eh. Ayan. Sige, maghalo ka pa. Okay. Pag nahalo ng mabuti, dadagdagan natin yung sabaw. Kasi naman, naubos na po kanina sa pag-simmer niya. Hindi po yan maluluto kung kulang po ng sabaw, no? So, lagyan natin pa ng sabaw. Kung mapapansin nyo po, ang ginagamit ko pong tubig is yung kumulo na po. Galing sa kettle, ayan. Para mas madali po siyang mag-simmer. Pag nilagyan na ulit natin ng tubig, tatakpan naman natin. At ilalat natin siyang maluto. After 30 minutes, pwede nang ilagay ang lettuce. Let it simmer for about 5 minutes. At luto na ang ating pochero. At ayan na nga po ang ating finished product. Yum. Tara, kain na tayo. O siya, sa susunod ulit.